Yeah. Para sa mga muntik ng sumuko pero piniling lumaban, ito ang kwento mo. Sa gitna ng dilim, wala kang makita. Mga pangarap mo parang unti-unting nawawala. Pagod na katawan, isip mo'y wasak. Bawat hakbang mo parang puro sablay at palpak. Maraming nagsabi, hanggang dyan ka lang. Maraming tumawa nung ika'y nadapat. Natangay ng agos ng buhay, walang pera, walang kakampi. Pero may apoy sa dibdib na di kayang patayin ng gabi. Bawat luha mo naging gasolina, bawat pagkatalo mo naging bala. Sa bawat hindi kaya ng mundo, mas lalong sumigaw ang puso mo. Kaya ko to. Ang pinakamalaking panalo mo, dumating nung muntik ka nang sumuko. Sa huling sandali na halos bumitaw, pinili mong lumaban. Di ka nagpatinag, di ka nagpatumba. Doon nagsimula ang tunay mong lakas. Doon inubog ang pusong matatag. Ang tagumpay ay laging nakatago sa sandaling akala mo'y talo ka na, bro. Ang buhay parang laban sa ring, walang referee, walang bell na magri-ring. Ikaw lang at ang takot mo, ikaw lang at ang doubt na bumubulong sa tenga mo. Magtigil ka na, tama na yan, pero may tinig sa loob mo. Lumabang ka pa, kaibigan, kasi ang brilyante di nabubuo sa lamig, kundi sa pressure na halos ika'y madurog sa init. Ang sugat mo, medalya yan ang peklat mo. Paalala ng laban, ang gabi mong puno ng iyak. Yun ang nagpatatag sa'yo sa bawat pag-atake ng ang hamak. Hindi surte ang nagangat sa'yo, kundi mga gabing ikaw lang mag-isa lumalaban sa mundo. At nung araw na gusto mo nang huminto, doon ka pala pinakamalapit sa breakthrough mo. Ang pinakamalaking panalo mo, dumating nung muntik ka nang sumuko. Sa huling sandali na halos bumitaw, pinili mong lumaban. Di ka nagpatinag, di ka nagpatumba. Doon nagsimula ang tunay mong lakas. Doon inubog ang pusong matatag. Ang tagumpay ay laging nakatago sa sandaling akala mo'y talo ka na, bro. Tandaan mo, ang pader na humaharang sa'yo, hindi na magtuturo kung gaano ka kalakas. Ang bundok na di mo maakyat, yan din ang magiging tanawin ng tagumpay mo balang araw. Huwag kang susuko, kasi baka isang hakbang na lang, panalo ka na. Kaya kung pagod ka na, huminga ka lang. Pero wag mong isuko ang laban, dahil ang kwento ng mga alamat nagsimula sa mga taong muntik nang umatras. Ang tagumpay hindi para sa mabilis, kundi para sa pusong di basta sumusuko sa sakit. At kung naririnig mo to ngayon, ibig sabihin hindi pa tapos ang misyon. Na ang biggest win mo nasa harap mo, isang hakbang pa abutin mo. Sa moment na halos bumigay ka na, doon ka pala isisilang bilang bagong ikaw, mas malakas pa. Yeah. Sa mga muntik na sumuko, saludo ako sa'yo, kasi ang tunay na panalo para sa mga hindi bumibitaw.